3 IELTS tests, 2 visa applications, and 4 OSCE tests, I finally got my UK RN PIN. Dear Manong. Hi, Manong George here. Welcome to the channel. Marami sa ating mga viewers and followers ang nag-share sa atin ng kanilang storya. For today, we want to share with you an inspiring story of self-determination and hard work. Let's hear their story dito sa Dear Manong. Dear Manong, kamusta na po kayo? Share ko lang po sa inyo yung story about my UK nursing journey. My story is not the typical nursing story po. You will hear na parang MMK to. Wow, maalaala mo kaya. Maniwala mo po kayo o hindi. It took me 3 IELTS and 4 OSCE tests para pumasa at makuha ang aking UK PIN. Wow, hirap to na. Unfortunately po, hindi ko nakuha yung writing. 5.5 lang po. Hindi raw po kasi maintindihan yung sulat ko. Bagsak na naman. Hindi ko na naman nakuha. Onting-onti na lang. 6.5. Yes! Pasado na ako. Ayan. Akala ko po tapos na ang hurdles. Sabi ko nga po sa sarili ko, UK, here I come. Pero, hindi pa. Nung application ko na, ang nangyari naman po sir is na-deny naman yung visa application ko. Mali daw po yung details sa COS. Buti na lang yung hospital po was able to fix it, yung hospital po sa UK. But it took 2 months for it to be fixed. From the original plan of flying noong December, nauwi po na inabot na ako ng March na nakalipad. Nagland po kami sa Heathrow finally. London na. Yes! Nalubong po kami ng Filipino community. Binigyan kami ng tour, in and out the hospital, sila yung sumama sa amin. Yung mga Filipino sa community na yon, grabe yung support. Binigyan kami ng mga reviewers, yung mga previous Filipino OSCE passers. They helped us even during the reviews. Narinig ko yung mga kasama ko na nagsisigawan at nagiiyakan. Medyo kinabahan ako. Eto na. It turns out na nakuha na nila yung OSCE results nila. Oh my gosh. Eto na. So ako, parang casual lang. Hi, hello, thank you, congratulations. Pero nagtago ako sa kwarto ko. Nag-lock ako at chinek ko yung resulta ko. Eto na. I did not pass. The second try was more crucial. Bakit po? Kasi kinausap po kami ng hospital namin. They told us if we don't pass it in the second time around, we won't be able to work and will be asked to go home. Diretsuhan na po. Grabe ang pressure. Nakarinig na naman ako ng hiyawan at iyakan. Alam ko na yung ibig sabihin nun, Manong.
Results ng OSCE yan. Wala nang iba. Ayan. Narinig nun na balik na naman tayo sa dating storya. Hi, hello, congratulations. At pumasa sila. So ako naman, tago na naman sa room. Nag-lock ako. And tinignan ko ulit yung resulta ko. Eto Manong, naiyak na lang ako. I was just crying. Good thing nga lang po noon, Manong, I was able to get hold of my sister. Sabi niya sa akin, tutulungan kita, huwag kang mag-alala. Kahit umuwi ka sa Pilipinas at ulitin natin lahat ng test mo, okay lang. Hanggang sa matupad mo yung pangarap mo, tutulungan kita. Pero, Manong, marami pang sinabi yung ate ko, pero I was just crying the whole time. Buti na lang may isang kuya na nagsabi sa akin about a similar case that the nurse wasn't able to get his PIN on his second try. Sabi niya, merong agency na pwede kitang i-refer. And dahil wala na akong napupuntahan, pinuntahan ko na. Kinakabahan ako nung una. Iniisip ko nga, baka scam pa to. Pero ayaw ko talagang umuwi ng talunan, Manong. I have to take risks. Naalala ko, tinignan ko yung bank account ko. Walang-wala na ako. 150 na lang halos yung pera ko. They processed my papers and they helped me review for OSCE and gave me a job temporarily as a nursing associate in a care home habang naghihintay ako at nagre-review for OSCE. Pero since I'm on the process of waiting for my curtailment, cut ko lang doon, ang curtailment po yung hinihintay yung date na pauwiin siya. I was only allowed to work for 20 hours per week. Noong mga panahon pong yon, ang sweldo ko lang, kulang-kulang 600 per month. So yung 600 per month pong yon, meron pa akong accommodation, pagkain, and yung travel ko po for OSCE reviews. Napaka-tight po ng budget ko. Grabe, pumayat talaga ako noon. Na forced diet pa ang kaibigan natin dito. Di ko kaya yun. Naalala ko po yung isang usapan namin ng mama ko. Sabi ko sa kanya, Ma, pasensya ka na, hindi mo na ako makakapagpadala. Sabi ng mama ko, Manong, okay lang yun. Basta ikaw, okay ka dyan. Grabe po ang hirap. I felt I was in the brink of depression na talaga. I failed again. Pero sa skill section naman na ngayon, I was a bit complacent, Manong. Pagkatapos kong bumagsak, I took the test again sa lalong madaling panahon. And finally, I passed. 3 IELTS tests, 2 visa applications, and 4 OSCE tests. I finally got my UK RN PIN. Alam niyo, Manong, nung pumasa ako, mixed emotions na ako nun. Siguro yun na yung hirap na inabot ko ng parang naubos yung dapat sanang saya ko. Pero at least meron akong naramdamang relief. Yes, nawala na din yung bigat. Pero hindi ko alam, Manong, hindi ko nakuha yung saya. I am now working as a charge nurse sa isang hospital, Manong. Grabe yung hirap ko. I never thought that this would happen to me. Akala ko magaling and strong ako. Feeling ko may na-achieve ako noon sa Pilipinas. Pero these failures and experiences humbled me. It humbled me and it also made me stronger. It made me also appreciate the people around me. Sa lahat ng pagsubok na dinanas ko, ang daming tumulong. I was amazed on how God gave me these people and these learning experiences. Never give up talaga. Nung umuwi ako first time sa Pilipinas, after ng lahat ng pagsubok kong yun, nung nakita ko yung mama ko sa kalola ko at niyakap nila ako, wala na. Bumuhos na lang talaga yung luha ko, Manong. Doon ko lang na talagang nasabi, Manong, yes, I have made it. And I am happy now. I just want to say thank you for sharing your story to us. Hindi lahat ng tao maaaring kayanin yung mga napagdaanan mo.
Pero katulad mo rin, sana yung mga taong dumaraan sa hirap ngayon, they could realize that maraming tao pa rin na gustong tumulong. And it's up to us to identify that and find our opportunities. Kung meron po kayong story na gustong i-share, please make sure to contact us on Facebook, YouTube, or on our website at www.filipinouknurse.com. Always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best. Subscribe to our YouTube channel. Join our Facebook group, Filipino UK Nurse. Sign up to our website, www.filipinouknurse.com.